Pinag-iingat ng National Bureau of Investigation o NBI ang publiko sa pagtangkilik sa iba't ibang produkto, lalo na ng gamot at bitamina. Mainam daw na tingnan ang red flags ng mga ito. Pag nakikita natin na masyadong mababa yung price at sinasabi sa atin na promo, ay maghinala na tayo. And of course, ang ating mga consumer dapat bumibili lang din sa mga lehitimo na drugstore. Kasi itong mga produktong ito inilalako lang house to house. So doon tayo mag-iingat at sinasabi nila ang produktong ito ay bago sa market kaya hina-house to house nila, minamarket nila. Mahalaga rin daw na alamin ang Food and Drugs Administration o FDA number. Pwede naman natin i-search. Mayroon tayong FDA portal actually. So searchable siya online. Kung magiging very cautious lang tayo. Especially yan pinapainom natin sa mga bata. Imbis na makaganda sa kalusugan nila, in the long run, makakasama pa. Ito ay kaugnay na naibalitang kahon-kahong kidney vitamins na tumambad sa mga tauhan ng NBI Central Luzon nang kanilang iredang isang bahay sa Barangay Telapayong, Arayat, Pampanga. Ayon kay NBI Region 3 Senior Agent Don Cyril Bati, nagsimula ang pagmanman sa bahay na pagawaan ng gamot ng isang complainant ang nagsabing peke ang produkto mula rito. Unfortunately, hindi namin alam na dahilan, hindi na nag-pursue yung complainant. Pero alam namin na continuous yung manufacturing ng unregistered na vitamin C, syrup. So, naghanap kami ng way para magkaroon ng contact na mayroong alam regarding dun sa illegal na manufacturing ng gamot. So, nung nakakuha kami ng informant, nakakuha kami ng sample product, and then itong sample product na to sinubmit namin sa FDA for product verification, no. At nang mapag-alamang hindi nakarehistro ang produkto na may brand name na Nutrivit C sa FDA, agad nang kumuha ng search warrant ang NBI. Nag-positive naman, nakakuha kami ng mga sample na gamot or vitamin C syrup, no, na finished product na. And actually, we also seized mga raw materials ng product nito. And based din sa information na na-receive namin, hinahalo lang ito, minimix yung produkto using washing machine. Kasama pa sa mga kagamitan at raw ingredients na nakuha mula sa pag-awaan ay ang asukal, food color at flavor. Ayon pa kay Bati, nasa humigit kumulang 20 taon nang nag-ooperate ito. Hindi rin daw sa lalawigan dinidistribute ang nasabing mga bitamina. According din sa source natin, ang sabi nila nakakarating ito sa Visayas, sa mga probinsya ng Visayas and Mindanao. Samantala, sinampahan na ng kasong paglabag sa Republic Act No. 9711 o Food and Drug Administration Act of 2009 ang may-ari nito. Liana Canilaw, CELTV 36 News.